Hotdog. Hotdog. What's up mga mommy and daddy? Welcome back to my channel. Ang ating gagawin ngayon ay magmumukbang ulit tayo ng breakfast mukbang. Meron tayo ditong, nawakan ko na lang kasi wala akong paglagyan dun sa camera. Meron tayo ditong egg, 2 itlog. May hotdog, 3 hotdog. Siyempre, yung masarap na pang-ulam, pang-almusal, talong, pritong talong, at meron tayo ditong pritong isda. And syempre, meron din tayong sausawan na maanghang, toyo at suka. And meron din tayo ditong pansit canton. And syempre, pag Filipino, hindi mawawala ang kanin. Ayan. Let's eat! Nagkakamay ako mga mams. Mas masarap kasi kumain pag nagkakamay. Ayan. Wala akong mesa. Dito lang ako sa kubo. Kaya hawak-hawak ko tong pagkain ko. Ganito kasi mga Ilocano pag kumain. Ilocana kasi ako. Tara, kain. Sarap. Sarap kumain. Hotdog. Hotdog. Fresh na fresh tong pesto kong kumain.
Nandiyan na naman yung mga alaga ko. Sarap talaga. Ang sarap kumain. Nag-iingay na naman yung aking aso. The best talaga mag-partner ang itlog tsaka talong. Tapos may hotdog pa. O, diba? Pasensya na mga mami and daddy, ganito talaga ako kumain. Hindi yung pasosya. Hindi ako sanay kumain sa yung may kutsara tinidor. Mas sanay ako yung ganito, nagkakamay lang. Mas masarap kasi kumain. Parang hindi ko pa maubos yung hotdog. Kasi hindi talaga ako mahilig sa hotdog. Talong at itlog lang. Magulo ang aking mga alaga. Kumain naman na sila. Nauna pa nga silang kumain kaysa sa akin.
Mm. Busog. Ano? Yung hotdog. Hindi talaga ako mahilig sa hotdog. Mm. Itlog tsaka talong. Favorite ko pag almusal. With tuyo. Tuyo na yung dried fish. Parang hindi nyo naman alam. Pinaliwanag pa. Okay mga mamshi and daddy, thank you sa pagsama sa akin pagkain. Thank you for watching and don't forget to subscribe.